Day 2. So, ayun po. Dito kami sa pagbaba may morning po. MP, hype kayo? Ay, ginagawa mo. Ito ang dagat, mga kaibigan. Salba! Wala ko bit-bit yun. Buhay na po yung buhay na po yung chairman namin. Eh po, yan o, masaya na po siya ngayon. Pupunta daw sila sa swimming pool. Ginagawa mo. Hi guys. Guys mo to? Guys ko to eh. Ginagawa mo. Ani lang. Lalakad kami. Gano'n kalayo, boss? 1.5 kilometer. Anong masasabi mo, pre? Talo Cubs. Ginagawa mo. Ako pa sa kanila, Houston ako eh. Houston. Yo, what's up? Kaya, ano bang maano namin sa sa pupuntahan natin? Makikita natin. Ano may kita natin? Yung pinaka-mother falls. Tapos, Madadaanan natin yung baby falls. yung mother, Opo. asan yung mga tita? Wala siyang Wala. tita. Meron siyang twin. Yun. At saka father falls. Yung father falls, 6 na oras sa lakarin. Dito na lang tayo. Ginagawa mo. A few inches later. Yo, what's up? Ito, dating nyo inuwi o ginakalaking bato. So yun, Mother Falls. Ang ganda. The best. First time. 12 seconds later. Mali. Birit. Panaginip ka lang.
1 minute 37 seconds later. One pair of pants later. The next morning.